Umay kayo ket agdaydayo tayo iti Apo. Kantaan tayo asisirag o Diyos as taliknib tayo. Dumatag tayo ti sangwanan na katagyaman tayo, ipayan tayo ti naragsak akanta apagdaydayaw kenkwana. Tati Apo manakabalin a Diyos, na hindaklan nga ari, nagturay, ngem amin a Diyos. Iturayan natin tero adaga, manipod iti kahunggan arukib aginggay ti kangatuan at turod. Inaramid na ti tao, ken kuana, uray ti daga, sinukog ti imana. Umay kayo agparintumang tayo iti sakaanan na, katagdaydayaw tayo kenkwana, agrukbab tayo ti Apo anamarswa kada tayo. Isu ti Diyos tayo, datayo dagiti tao na nga agaywan na, ti arban, turod na, itangal daw, denggenyo ibagana. San kayo ngagsuksukir, akas ka iti kapunan nyo, ijay meriba, wen iti daydial daw, akaada itilatang jay masa. Sinuot dak, sadyay ket pinadasdak, idinto anakita da, ti aramid ko nga agpaay kadakwada. Upat apulo at awen, anang upayak kay iti isod gapuna, kinunak, saan ang napudno dagito iti tao, di datong palan dagiti bilin ko. Ngarud, nakapung tutak, ket insap patak, saan kayo asumrek iti daga apag pangtedak kumakada kayo iti inana. Naragsak ang magdayaw, Diyos di gloria kenayat, usumikas man sapsapong, sangwa na mapagukrad, ulep ti basulwak ni tam, yadayong panagwadwa, si kagupayan ti raksak, idem silawi ti biyag, amin dagiti pinarswam, umay di tasang wanam, amang idaydayaw kenka, iyawan pating kanam, talot makirtan na pangkay, na nagduwa mula, tumataya pagkakanta, ken kaagdaydayaw. Di ka na sinayat, bendisyon mo't nawalwad, pungkat naragsak kamyag, upukat kinaimbag, amin nga agbyag ken ayat, o Diyos isud at kukwam, agayat isuro na kang paisut pagayatan, agkay sa tayo amin, pangitanok dayaw na. Akanta tayo ngayon, si panligi ken basun, tinaragsak ang musika, paligid biyagit na. Pagkararag tayo, Apo Diyos nga manakabalin amin, pagyagaman kami, Apo, itagsapap, ta idalan na kami. Manen iti gundaway, nga nakaumay dito'y nasangtuan nga balay mo, Apo. Pagyaman kami, Apo, ti biyag ken salunat mi
nga kan kanayon nga inka ipapay kadakam. Apo Diyos, pakawanin na kami kadagiti nagbasulan mi, napuutan mo man when nung saan. Bendisyon na maabuti adipen mo nga mga iburay iti nasantuan na sa satoon. Amin dagitoy, dawaten mi, babaen ken Kristo nga apo mi. Amen. O Diyos kay langit, dayawen ka, pagarian ka di, isuti tumten, pagayatam lang, pagbiagan mi, kasi jay langit, ito'y daga. Item kada kami tao wapo, pagtaraon mi, itinagdaw, pakawanen na kantibasun mi, pakawanen mi, nagpadami. Alut sulisog, idalanakam, isalakam nakam kinadakes, ipagariapan nakabalinwen, dayakan kakukwamamin. Good morning! Magandang umaga po sa inyo lahat. Naimbag ngagsapa kada kay amin kakabsat. Nagasat nga isasangbay kada kayo iti daytoy iglesia tayo dito'y Nax. Kasla na ba'y gadya na aramat dahil yung asao. Ang lagi natin kung ginagamit, welcome. Pero ang ganda ng Ilocano nun nagasat nga isasangbay. Welcome po sa Nax United Methodist Church Ilocano Worship. Ang Ilocano Worship na karamihan sa mga dumadalo, hindi nakakaintindi ng Ilocano. Pero maganda sana na from time to time meron pa ring gathering lahat ng mga Ilocano. Yung mga nakakaintindi ng mga Ilocano. I-schedule po natin yan para ma-enhance pa rin yung ating pananalita sa Ilocano. Ngamin, itikada tayo dito yung Metro Manila, ti makapulpulapul tayo kat Tagalog, no? Daduma, malipatan tayo ti Ilocano. Marigatan kayo, marigatan tayong agbasa. Tayo ng Ilocano, no, daduma, nagbalin tayo ng Tagalog. Ang sinasabi ko mga kapatid, kaming may Ilocano, nakatira kami dito sa Katagalugan, ang mga kausap namin, puro Tagalog, madalang kaming nakakapagsalta na nakakipag-usap sa Ilocano. Kaya minsan, nabubulol na kami. Hindi naman kami Tagalog.
kami nagiging Tagalog. May mga ilang paalala lang po para sa atin sa umagang ito, mga kapatid. Pansinin po natin yung ating Knox Herald. Sa loob po, una, tuloy po ang ating Lenten Complaint, yung ating Zoom prayer gathering. Nagsimula po ito noong Ash Wednesday at magtatapos sa Black Saturday. Alas 7 po ng gabi ito via Zoom. Ngayon, pinapadala po namin yung Zoom link sa mga chat groups natin. Sabihan lang po ninyo kami kapag wala pa kayo doon. O di kaya hindi pa kayo nakakasama at ipadalhan namin kayo ng Zoom link. Ang dami pong mga prayer requests na napapasama doon. Pati mga karamihan, mga prayers for healing. At marami din pong mga nagpapatotoo, nagme-message na nagpapasalamat na natutugunan yung kanilang mga panalangin at yung mga prayer requests. Ginaganap po ito tuwing Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes at Sabado. Wala po kapag Huwebes ng gabi kasi may midweek service tayo dito sa santuario na naka-live stream. Wala rin po kapag Sunday kasi may Vesper po tayo. Naka-live stream din yon. And then, ipagpapatuloy po natin ating pre-church conference. Mamayang 1:30 sa Holy Club. Yung mga ibang mga committees na hindi pa po nag-report at mga lay organizations na hindi pa nag-report, pakihanda po ang yung mga reports. Papakinggan po natin lahat mamaya. Sabi ko nga baka, kung last week mga mag-alas 4 na nung natapos, baka ngayon baka mag-alas 5 bago matapos ang pre-charge. Dahil marami pong mga committees pa ang kailangan mag-report. Wag naman sana. Sana mabilis lang matapos. Kailangan kasi itong pre-charge conference upang sa ganun, pagdating ng charge conference, wala nang masyadong mga tanong. Ang magtatanong na lang kung meron tanong ay ang DS. Pero yung mga miyembro ng konseho at ng komperensya, wala na kasi lahat na dapat ng mga tanong sa komperensya ay naitanong na during the pre-charge conference. Pangatlo, meron po tayong loading sa March 10 and 24. Alas 3 po ito ng hapon, dito rin po sa santuario. Pero alas 11:30 pa lang, nagsimula nang pumasok ang mga street dwellers. Ang loading po ay yung ating pagpapakain at worship service ng mga street dwellers, yung mga naninirahan sa kalsada ng Manila. Sa mga volunteers at sa mga donors, maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta nyo sa loading ministry ng Iglesia. March 15, 1:00 po ng hapon, linggo po ito, sa sunod na linggo, ay ang UMM District Fellowship sa Dampalit UMC sa Malabon. March 22, ito naman po ang UMWCS Sunday or Women's Sunday dito sa Knox. Sa ibang mga simbahan kasi sa sunod na linggo ang kanilang celebration, pero sa atin ay sa March 22. Women's Sunday in the observance of March as the International Women's Month. May mga speakers po tayo mula dawn prayer hanggang Vesper service na mga kababaihan. At ang mangunguna sa lahat ng mga pagsamba natin dyan ay mga kababaihan. Ganon din po, by the way, March 15 sa darating na linggo,
magtatawag po ako ng meeting ng Nominations Committee to finalize our nominations para sa membership ng church council natin. March 28, alas 8 po ng umaga, Sabado po ito. Ito po ang PAC UMWCS World Day of Prayer sa Malabon Central naman gagawin ito. And March 29, alas 9 po ang ating joint worship service sa March 29. Joint po tayo sa March 29, huling linggo ng Marso para sa ating Palm Sunday service. At pagkatapos po niyan, 1:30 ng hapon ng ating charge conference. And then April 2, ang Holy Thursday Communion Service. Alas 6 po yan ng gabi. April 3, Good Friday Worship Service. Service on the 7 Last Words. Alas 9 po ng umaga yan. At April 5, ito po yung Resurrection Sunday Service with Cantata. Alas 9 din po ng umaga yan. Joint service din po yan. Ito po yung mga activities, mga ministries natin sa buwang ito at sa darating na Lenten season. Or no, sa darating na Holy Week. I-welcome po natin yung mga kapatid natin na for the first time nakasama natin sa ating pananambahan. Hindi ako magtatawag sa kanila. Tinatawagan ko si Ate Lucia na siyang magtawag sa kanila. Ate Lucia, kayong gulat ka? Good morning po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa Diyos kasi nakarating yung iba naming kasama sa Christine at taga-Galiana po. Kasi na-late po kami sa dawn prayer. Marami po akong naakay sa Ilocano. Si Juliet Nueve po, tsaka yung anak niya na Adrian. Tapos yung pong bagong baby, sinimba po ni Nanay Nita, si Red Ezekiel. Dito na po kayo sa harap. Salamat po. Pwede po ba kayo pumunta dito sa harapan? Mamaya na po yung baby. Mamaya na ate. Mamaya siya. Pagsasabayin ko yung dalawa. Ayan po. I-welcome po natin sila. Palakpakan natin ang Panginoon sa buhay ng mga kapatid na ito. Nay, dito po kayo. Welcome po sa Nax United Methodist Church. Hello. Tinatawagan na rin natin dito sa harapan lahat ng mga magdiriwang ng ganang karawan sa linggong ito. We have Melba Niera, Florinda Cobero, Herbert Lagman, si Teacher Sinamar, nasa US, Denivar Velasco, Remedios Santos, si Ate Remy ba to? Marcos Gaviola, Reynaldo Asuncion. Birthday pala ni Kuya Ray. Nasa langit na. Happy birthday, Kuya. Jocelyn Repuela. Norjeline Lemmy. Teresita Tabili. Orgeline Cristobal. Lourdes Sukiat. Ethan Day Tiangcoco. James Rosales Arbasa Jr., Andrea Kashika Beltran. Meron pa po bang ibang birthday celebrators na nandito na hindi natawag? Ay yung mga nagdiriwang ng wedding anniversary. Wala po. Sige, kung wala, pwede po bang iwanat natin ating mga kamay patungo sa kanila sila ating panalangin? Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, mga kapatid na ito na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sila sa pananambahan dito sa Nax.
Galing po sila sa Christine, doon po sa Muñoz. Mga kasama po sila sa Bible study group doon. Salamat po sa pagdalo nyo sa kanila dito. Dalangin namin, Panginoon, i-bless nyo sila. Pakinggan ang kanilang mga panalangin. Patuloy na ipagkalob ka ng mga pangangailangan sa araw-araw. Pagalingin din ang mga sakit na nararamdaman, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Ipagkalob mo, Panginoon, ang iyong pagpapala, paggabay at biyaya. Sa pagsama nila sa pananabahan ngayon, makatanggap nawa sila ng special na biyaya galing sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo, to aming panalangin. Amen at amen. Sige po, awitan natin sila ng God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Welcome po and God bless you. Sige po, balik na po sa upuan. Amen. Ngayon naman, meron pong 2 sanggol na sa unang pagkakataon ay dumating sila or dinala sila dito sa simbahan. Pwede po bang dalhin ang mga sanggol na to sa altar at nang sila'y ating ialay sa Panginoon? Dumedede yung isa. Sige lang, sige lang. Calix first. Mga kapatid, kasama po natin ngayon si Red Ezekiel at saka si Calix Ferds. Grabe, dala-dalawang mga pangalan ng mga batang to. Sana di kayo sisihin pag nagsulat na sila. Ba't ang haba-haba? Ilang weeks na si Red? Magwa 1 month. Si Calix, 1 month ngayong araw. Sige, iharap natin sila. Tayo'y manalangin. Sa iyong harapan at dito sa iyong banal na altar, O Diyos, dinadala namin si Red Ezekiel sa si Calix Ferds. Mga sanggol na sa unang pagkakataon ay dinala dito sa santuaryo. Kung paanong ang si Jesus na aming Panginoon ay nung unang dinala sa templo ay inialay sa iyo, dinedicate sa iyo, ganon din ngayon ginagawa namin sa mga batang ito. Na for the first time ay dinala dito sa santuaryo. We now dedicate them unto you, Lord. You pour down your blessing upon them. Bless them. Thank you for the gift of life. Pangarap na anak. Pangarap na biyaya. Salamat po, O Diyos. Ngayon, binebendisyon na namin sila bilang bahagi ng pag-aalay sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo, tinatalaga namin ngayon ang mga batang ito. Amen. The Lord bless you and keep you. Amen. The Lord bless you and keep you.
Mga kapatid, we present to you Red, Ezekiel, and Calix Fords bilang mga constituent member ng Nax United Methodist Church. At I am directing our secretary and membership secretary to enter the names of these children sa ating record as constituent members ng simbahan. God bless sa inyo. Ngayon po ating saksihan ang handog ng ating mga anak para sa Panginoon. Bye.
Sige po, tinatawagan din po ang mga bata na kung meron pa po sa mga upuan. Sige po, i-extend natin ang ating mga kamay para sa kanila. Aming Diyos, sa sandaling ito, nakaharap sa inyo po ang mga batang ito. Salamat sa kanilang mga buhay, mga tinig, Panginoon, na umaawit para sa inyong kadakilaan at para papurihan po nila kayo. Itinataas at idinadalangin namin ang mga batang ito sa inyong harapan. Dalangin namin, Panginoon, ang patuloy na pagpapala niyo po sa kanila, pasaganain ang kanilang kinabukasan at maging ang kanilang pang-araw-araw na buhay, O Diyos, sa kanilang mga pag-aaral, sa kanilang mga magulang, sa kanilang mga kaibigan, O Diyos. Kumilos po kayo. Mahalin niyo po sila dahil alam namin na mahal niyo po sila at iparamdam niyo po. Ang mga batang ito, Panginoon, na inyong tinawag sa murang edad, ngunit sa kanilang pagiging bata, O Diyos, nakikilala ka na nila, sinasamba ka na nila, O Diyos. Pagpalain mo po ang kanilang buhay, kanilang pang-araw-araw, O Diyos, at ipinagkakatiwala namin ang kanilang paglaki. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming dalangin ng may pagtitiwala at pag-asa. Amen and Amen. Ito ti panakaibasa sa Santo na surat. Masarakan Jeroma chapter 5 verse 1 to 11. Kat kasto iti kunana. Itanta napalintagan tayo iti sangwanan ti Diyos, babaen ti mamati. Nakapya tayo ni ti Diyos, gapo ken ni Apo tayo Hesus Kristo. Nayasdeg tayo babaen ti pamati, iti parabor ti Diyos, kapag takderan tayo ita. Agragu tayo nga rod, itinamnama a may ranod tayo iti dayag ti Diyos. Agragsak tayo, ket kadagiti digrigat tayo, taammo tayo, tatirigat, patauden na ti panangibtur. Ti panakaibtur, yeg na ti yumog ti Diyos. Ti ammo na ti patauden na tinamnama. Saan na tayo paayen, daytoy anamnama, ta iparukpok ti Diyos, ti ayat na kadagiti puso tayo, babaen ti Espiritu Santo, asagot kada tayo. Idi awan pa laeng ti kabailan tayo, iti tiyempo, pinili ti Diyos, natay ni Kristo gapo kadagiti managdakes. Narigat abanag, amatay ti maysa a tao, gapo iti nalinteg a tao.
Mabalin nga ta, nga adda, may tured amatay, gapo iti naimbaga tao. Ngem ipakita ti Diyos, ti ayat na kada tayo. Idi man nagbasol tayo pay laeng, natay ni Kristo gapo kada tayo. Gapo iti ipapatay na, napalintagan tayo iti sangwanan ti Diyos. Adda pay ngarod, amay salakan tayo gapo ken kuana. Ta idi kabusor tayo ti Diyos. Ngem ita, pinagbalin na tayo agagayem babaen iti papatay ni anak, ti anak na. Ita ta gagayem na tayo ti Diyos. Adda pay amay salakan tayo gapo iti biyag ni Kristo. Ngem saan aday ta. Agrago tayo iti Diyos gapo ken apo tayo a Kristo. Kama nakabalin kada tayo agagayem ti Diyos. Dito iti sao ti apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ang Ebanghelyo mula po sa Juan, chapter 4, verses 5 to 42, at ganito po ang sinasabi. Dumating siya sa isang bayan na tinatawag na Sicar. Malapit ito sa bukid na ibinigay ni Jacob sa kanyang anak na si Jose. Dito matatagpuan ang balon ni Jacob. Dahil napagod si Jesus sa paglalakbay, umupo siya sa tabi ng balon. Halos katanghalian na noon. May isang Samaritanang dumating upang umigib at sinabi ni Jesus sa kanya, "Maaari bang makiinom?" Wala noon ang kanyang mga alagad dahil bumibili ng pagkain sa bayan. Sinabi sa kanya ng babae, "Ikaw ay Hudyo at Samaritana naman ako. Bakit ka humihingi sa akin ng inumin?" Sinabi niya iyon sapagkat hindi nakikihalubilo ang mga Hudyo sa mga Samaritano. Sumagot si Jesus, kung alam mo lamang ang kaloob ng Diyos at kung sino itong humihingi sa iyo ng inumin, ikaw ang hihingi sa kanya at bibigyan kanya ng tubig na nagbibigay buhay. Nagsalita ang babae, "Ginoo, malalim ang balong ito at wala ka namang pansalok. Saan ka kukuha ng tubig na nagbibigay buhay? Ang balong ito ay pamana pa sa amin ng aming ninunong si Jacob. Dito siya uminom, gayon din ang kanyang mga anak at mga hayop. Higit ka pa ba sa kanya?" Sumagot si Jesus, "Ang bawat umiinom ng tubig na ito ay muling mauuhaw. Ngunit ang sino mang uminom ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi na muling mauuhaw kailanman. Ang tubig na ibibigay ko ay magiging batis sa loob niya at patuloy na bubukal at magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan." Sinabi ng babae, "Ginoo, bigyan po ninyo ako ng tubig na iyan upang hindi na ako mauhaw ni pumarito pa upang sumalok muli. Umuwi ka at isama mo rito ang iyong asawa." Wika ni Jesus. "Wala akong asawa," sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, "Tama ang sinabi mong wala kang asawa, sapagkat 5 na ang iyong naging asawa, at ang kinakasama mo ngayon ay hindi mo asawa. Totoo nga ang sinabi mo." Sinabi ng babae, "Ginoo, palagay ko ay isa kang propeta. Dito sa bundok na ito sumamba sa Diyos ang aming mga ninuno, ngunit sinasabi ninyong mga Hudyo na sa Jerusalem lamang dapat sambahin ang Diyos." Sinabi naman ni Jesus, "Maniwala ka sa akin, darating ang panahon na sasambahin ninyo ang Ama hindi sa bundok na ito o sa Jerusalem. Hindi ninyo kilala ang inyong sinasamba, ngunit nakikilala namin ang aming sinasamba, sapagkat ang kaligtasan ay nagmumula sa mga Hudyo. Subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga, na ang tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan. Sapagkat ganyan ang uri ng pagsamba na ninanais ng Ama. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat sambahin sa Espiritu at sa katotohanan." Sinabi ng babae, "Nalalaman ko pong darating ang Mesyas, ang tinawag na Kristo.
Pagdating niya, siya ang magpapahayag sa amin ng lahat ng bagay na ito. Akong kausap mo ngayon ang iyong tinutukoy, sabi ni Jesus. Dumating ang kanyang mga alagad ng sandaling iyon at nagtaka sila nang makita nilang nakikipag-usap si Jesus sa isang Samaritana. Ngunit isa man sa kanila'y walang nagtanong sa babae. Ano ang kailangan ninyo? Wala ring nagtanong kay Jesus, bakit ninyo siya kinakausap? Iniwan ng babae ang kanyang banga, bumalik sa bayan at sinabi sa mga taga roon, "Hali kayo, tignan ninyo ang taong nagsabi sa akin ng lahat ng ginagawa ko. Siya na kaya ang Kristo?" Kaya't lumabas ng bayan ang mga tao at nagpunta kay Jesus. Samantala, makailang ulit na sinabi ng mga alagad kay Jesus, "Rabi, kumain na kayo." Ngunit sumagot siya, "Ako'y may pagkaing hindi ninyo nalalaman." Kaya't nagtanong-tanungan ng mga alagad, "May nagdala kaya sa kanya ng pagkain?" Sinabi sa kanila ni Jesus, "Ang pagkain ko'y ang tuparin ng kalooban na nagsugo sa akin at tapusin ang ipinapagawa niya sa akin. Hindi ba sinasabi ninyo, 4 na buwan pa at anihan na? Sinabi ko naman sa inyo, masdan ninyo ang mga bukid, hinug na ang trigo at handa ng anihin. Ang umaani ay tumatanggap ng kabayaran at nagtitipon sa bunga para sa buhay na walang hanggan. Kaya't magkasamang magagalak ang nagtatanim at ang umaani. Dito nagkakatotoo ang kasabihang iba ang nagtatanim at iba naman ang umaani. Isinugo ko kayo upang anihin ang hindi ninyo itinanim. Iba ang naghirap dito at kayo naman ang umani ng kanilang pinaghirapan. Maraming Samaritano sa bayang iyon ang naniwala kay Jesus dahil sa patotoo ng babae. Sinabi niya sa akin ang lahat ng aking ginawa. Kaya't pumunta sila kay Jesus at nakiusap na tumigil muna siya roon at tumigil nga siya roon sa loob ng 2 araw. At marami pang sumampalataya nang mapakinggan siya. Pagkatapos, sinabi nila sa babae, "Naniniwala kami ngayon, hindi na dahil sa sinabi mo, kundi dahil sa narinig namin siya. Alam na namin siya nga ang tagapagligtas ng sangkatauhan." Ang salita ng Diyos. Madayaw Palayo ka, o o Apo Apo Jesus Yesu Kristo. Ti saum, ti silaw, ti dalan ko, ken ranya, ti pagnak. Ti saum, ti silaw, ti dalan ko, ken lawag, ti pagnak.
Thank you, choir. Ang Panginoon na aking pastol by... Kay Joy ba yan? Joy Nilo. Si Joy Nilo po ay isang tanyag na composer. Actually, yung bang composition niya ay pinapublish internationally. Anak po ng pastor na Metodista yan. Dati naming pianista sa Youth Choir. Siya rin ang pianista nung kinasal kami ni Ruth sa Central. Kaibigan natin yan. Good morning po. Sa balon ng buhay, mula sa hiya patungo sa himala, the well of life from shame to miracle.
Mga minamahal na kapatid, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa gitna ng ating paglalakbay sa Kwaresma, panahon ng pagninilay, pag-aayuno at pagbabalik loob, inaanyayahan tayo ng salita ng Diyos sa isang tagpong puno ng kapangyarihan. Isang tagpo sa isang balon. Isang tagpo ng pisikal at espiritual na pagkauhaw. At higit sa lahat, isang tagpo ng isang buhay na lubusang nabago. Isang pagtatagpo ng makasalanan at ng tagapagligtas. Isang mainit na tanghali sa Samaria. Ang araw ay naglalagablab sa kanyang kasukdulan. Tanghaling tapat ba naman? May isang babaeng naglalakad patungo sa balon ni Jacob. Mag-isa. Walang kasama. Walang kausap. Walang pumapansin. Bakit siya pumunta sa oras na ito? Karaniwan ng mga kababaihan ay pumupunta sa balon sa madaling araw, kung kailan malamig at kung saan sila ay magkakasakasama. Magkukwentuhan at magbabahagi ng pasanin ng araw. Ngunit ang babaeng ito ay pinili ang init ng tanghali. Pinili niya ang oras kung saan walang ibang tao. Pinili niya ang katahimikan, hindi dahil gusto niya ito, kundi dahil ito na lang ang kanyang natitirang kanlungan. Isang kanlungan mula sa mga matang humahatol, mula sa mga dila na nagbubulungan, mula sa sarili niyang matinding kahihiyan. Ngunit hindi niya alam na habang siya'y naglalakad papalapit sa balon, may isang lalaking nakaupo roon. Pagod, uhaw, naghihintay. Ang lalaking yun ay si Jesus. Mga kapatid, hindi ito isang aksidente. Hindi ito nagkataon lamang. Sa malawak na kalendaryo ng Diyos, sa mismong oras na iyon, sa mismong lugar na iyon, itinakda na ang isang sugatang puso ay makatagpo niya ang walang hanggang pag-ibig. At ngayon, sa mismong oras na iyon, at sa oras na ito, tayo rin ay naanayahang makipagtagpo sa ating sariling balon, sa lugar kung saan tayo'y lubos na totoo at kung saan tayo'y lubos na mamahalin. Ang unang-unang bagay na gusto kong makita natin sa ating leksyon, mga kapatid, ay ito. Si Jesus, ang tagapagligtas, naghahanap sa mga nagtatago. Jesus, the Savior who seeks those who are hiding. Parang siya ang taya sa larong hide and seek. Verses 5 to 9. Sinasabi ng Biblia, dumating siya sa isang bayan ng Samaria, ng pangalan ay Sicar, malapit sa lupang ibinigay ni Jacob kay Jose na kanyang anak. At doon ang balon ni Jacob. Dahil nga sa pagod si Jesus sa kanyang paglalakbay, naupo siya sa tabi ng balon, nooy mag-ikaanim ng ang oras. Ibig sabihin, magto-12 noon na. Pansinin natin ang detalyeng ito. Pagod si Jesus. Pagod ang Panginoon. Ito ay isang napakagandang katotohanan, mga kapatid, patungkol sa Panginoon. Hindi siya isang Diyos na malayo, walang pakialam, at hindi nakakaramdam ng ating pinagdadaanan. Hindi. Siya ay nagkatawang tao, siya ay nagutom, siya ay nauhaw, siya ay napagod sa paglalakad sa alikabok na daan. Ibig sabihin,
naunawaan niya ang ating kahinaan, naunawaan niya ang ating pagod. Hindi lang ang pagod ng katawan, kundi pagod ng puso, pagod ng kaluluwa, sa kahabol sa bagay na hindi naman makapagbibigay ng tunay na kagalakan. At kahit pagod, sabi ng teksto, nanatili siya. Kahit uhaw, naghintay siya. At nang dumating ang babaeng Samaritano, binali ni Jesus ang lahat ng hadlang. Jesus broke all barriers. Sinabi niya, bigyan mo ako ng maiinom. Isang Hudyo na nakikipag-usap sa isang Samaritana, isang lahing tinuturing ng mga Hudyo na marumi at tinatakwil. Isang lalaki na nakipag-usap sa isang babae sa publiko. Isang bagay na labag sa mahigpit na kaugalian ng panahong iyon. Isang guro, isang propeta na lumalapit sa isang babaeng may kahina-hinalang nakaraan. Mga kapatid, binali ni Jesus ang lahat ng pader ng puot, ng diskriminasyon at ng kasalanan upang maabot ang isang nawawalang kaluluwa. Narito ang magandang balita para sa atin ngayon, mga kapatid. Hinahanap ka ni Jesus kahit pagod na siya. Hindi siya nagsasawang iahon ka mula sa iyong kahihiyan. Ang kanyang pag-ibig ay hindi nakadepende sa iyong kalagayan. Hindi siya napapagod sa iyo. Hindi siya napapagod sa atin. Hinahanap ka niya kahit ikaw na mismo ang tumakbo palayo sa kanya. Tulad ng babaeng ito na pumunta sa oras na walang tao, baka ikaw ngayon ay nagtatago rin. Nagtatago sa likod ng iyong mga ngiti. Nagtatago sa likod ng iyong trabaho. Nagtatago sa likod ng iyong mga nagawa. O nagtatago sa dilim ng iyong silid dahil sa sobrang bigat ng daladala. Pakiramdam mo, hindi ka nakarapat-dapat sa pag-ibig ng Diyos. Napakarumi ng iyong nakaraan para patawarin pa. Paulit-ulit kang nabibigo. Paulit-ulit kang bumabalik sa parehong kasalanan. Ngunit sinasabi sa iyo ni Jesus ngayon, sa gitna ng iyong pagtatago, hinahanap pa rin kita, hindi kita iiwan. Sa panahon ito ng Kwaresma, mga kapatid, inaanyayahan tayong lumabas sa ating mga pinagtataguan. Inaanyayahan tayong lumabas mula sa ating mga lungga. Saan ka ba nagtatago ngayon? Saan ka ba nasasaktan? Saan ka ba nahihiya? Doon mismo sa pinakamadilim na bahagi ng iyong pagkatao, sisikat ang liwanag ni Kristo, doon ka niya pupuntahan. Pangalawa, makikita natin sa leksyon natin, si Jesus na naglalantad hindi para manira, kundi para magpagaling. Jesus exposes us not to destroy us, but to heal us. Pagkatapos ng maikling usapan tungkol sa tubig, biglang nagbago ang direksyon ng pag-uusap. Sinabi ni Jesus sa babae, "Umayo ka, tawagin mo ang iyong asawa at bumalik ka rito." At dito tumigil ang mundo ng babae. Bakit? Sapagkat hinawakan ni Jesus ang mismong ugat ng kanyang sakit. Ang bahaging gusto niyang itago. Ang bahaging pinagsisisihan niya. Ang bahaging dahilan kung bakit siya nag-iisa sa init. Sumagot ang babae, "Wala po akong asawa." Tama siya pero hindi kompleto ang sinagot niya. At sinabi ni Jesus ang buong katotohanan. In-expose ni Jesus ang buong katotohanan. Mabuti ang iyong sinabi. Wala akong asawa sapagkat mayroon ka ng 5 asawa at ang lalaking kasama mo ngayon ay hindi mo asawa,
Iyan ay sinabi mong totoo. In-expose ni Jesus yung pagkakamali ng babae. Pansinin natin ang ginawa ni Jesus. Hindi niya ito sinigawan, hindi niya ito hinagisan ng bato, hindi niya ito hinusgahan at itinaboy. Hindi niya ipinahiya sa harap ng maraming tao. Kalmado. Kalmado niyang inilantad ang katotohanan. Ngunit sa paraang hindi nakakadurog, kundi sa paraang nakapagpapalaya. Bakit niya ito ginawa? Dahil ang sugat na hindi nililinis ay hindi gagaling. Ang nana ng sugat na nasa ilalim ng balat ay lalong kakalat kung hindi lalantarin. Ang kasalanang itinatago, ang kahihiyang ibinabaon, ito ang unti-unting pumapatay sa atin mula sa loob. Mga kapatid, ang babaeng ito lubhang nasugatan. 5 beses siyang nag-asawa. 5 beses siyang nasaktan. 5 beses siyang nabigo. Bawat relasyon, siguro ay isang paghahanap niya ng pagmamahal, ng kalinga, ng halaga. Ngunit bawat pag-ibig na kanyang hinawakan ay tila tubig alat, lalong nagpapauhaw, lalong nagpapasakit. At ngayon, nasa isang relasyon siyang hindi naman dapat. Isa na namang patunay ng kanyang patuloy na pagkauhaw. Mga kapatid, huwag nating husgahan kaagad ang babaeng ito. Sapagkat sa ating makabagong panahon, gaano man tayo kasibilisado, ang ugat ng ating problema ay pareho pa rin. Marami sa atin ay parang ganito. Kapag walang laman ng puso, bumibili ng bagong bagay. Kapag may lungkot, lumilipat sa bagong relasyon. Kapag may sakit, naghanap ng bagong bisyo, alkohol, sugal, social media, pornografiya. Kapag may pagkabigo, sumusubok ng bagong libangan, bagong lugar, bagong mukha. Ngunit sa huli, pareho pa rin ang nararamdaman natin. Walang laman, walang kasiyahan, walang tunay na kapayapaan. Bakit? Dahil ang mundo hindi kayang punuin ang kaluluwa. The world cannot fill our souls. Ang puso ng tao ay may butas na hugis, Diyos. At tanging ang Diyos lamang ang magkakasya doon. Our hearts is with a hole that can only be filled by God. Bakit? Bakit? Kasi siya lamang ang tunay na kasagutan sa ating pangangailangan. Sa panahon ito ng Kwaresma, mga kapatid, hindi tayo inaanayahang mag-ayuno ng pagkain. Inaanyayahan tayong mag-ayuno ng kasinungalingan. Inaanyayahan tayong huminto sa pagpapanggap na okay lang ang lahat. Inaanyayahan tayong harapin ang Diyos at sabihin, Panginoon, narito po ako. Itong aking sugat, itong aking kahinaan, itong aking kasalanan, pagalingin mo po ako. Hindi ka hahatulan ni Jesus, kapatid. Bagkus, gusto kanyang palayain. At panghuli, dahil naka 11 minutes na ako, ang babae naging saksi mula sa kawalan tungo sa kasaganaan. Verses 28 to 42. Pinagsama-sama ko na lahat yung mahabang verses.
Matapos ang nakakagulat na paglalantad ni Jesus, sinabi niya ang isang bagay na tunay na kamangha-mangha. Pinakilala ni Jesus ang kanyang sarili bilang Mesiyas. At ipinangako niya ang isang uri ng tubig na hindi matutumbasan ng anuman sa mundong ito. Sabi ni Jesus, ang sinumang uminom ng tubig na ito mula sa balon ay muling mauuhaw. Ngunit ang sinumang uminom ng tubig na aking ibibigay ay hindi na mauhaw kailanman. Ang tubig na aking ibibigay ay magiging isang bukal ng tubig na dadaloy sa loob niya tungo sa buhay na wala hanggan. Mga kapatid, ito ang pangako ng Diyos sa atin. Hindi lang basta pagtigil ng uhaw, hindi lang basta kawalan ng sakit. Ito ay isang bukal na umaapaw sa loob, isang buhay na puno ng Espiritu, puno ng pag-ibig, puno ng layunin. At anong naging tugon ng babae? Ipinakita sa atin ng babae ang tunay na bunga ng pagkikita kay Jesus. Pinakita ng babae ang bunga ng tunay na encounter kay Jesus. Una, iniwanan niya ang kanyang banga. Ang banga na kanyang daladala, ang simbolo ng kanyang dating gawain, ng kanyang dating pagkatao, ng kanyang dating buhay, ng kanyang dating pangangailangan, ay bigla na lamang naging hindi mahalaga. Iniwanan niya yung kanyang banga, simbolo ng kanyang dating pagkatao, buhay na makasalanan, buhay na walang-wala. Nang matagpuan niya si Jesus, ang lahat ng bagay na inakala niyang kailangan niya para mabuhay ay biglang nawalan ng halaga. Iniwan niya ito sa tabi ng hindi na niya kailangan pang magtago. Hindi na niya kailangan pang umigib mag-isa. Natagpuan na niya ang tunay na bukal. She has found the true well. The well, the spring of life. Pangalawa, tumakbo siya pabalik sa bayan. Ang babaeng kanina ay nagtatago dahil sa kahihiyan, ngayon tumatakbo. Ang babaeng ayaw makita ng sinuman, ngayon hinahanap ang lahat. At sumigaw siya, halik kayo. Tingnan ninyo ang lalaking nagsabi sa akin ng lahat ng aking ginawa. Siya na kaya ang Kristo? Siya na kaya ang tagapagligtas? Siya na kaya ang Mesiyas? Mga kapatid, ito ang pinakamagandang patotoo. Hindi niya sinabing, tingnan ninyo ako kung gaano ako kabuti. No. Sinabi niya, tingnan niyo siya. Tingnan niyo si Jesus. Sinabi niya ang lahat ng aking ginawa. Alam niya ang kahiyan ko, alam niya ang pagkukulang ko, at minahal niya pa rin ako. Ito ang pagbabagong hatid ni Jesus. Ang dating hiya ay nagiging matapang na patotoo. Ang dating sugat ay nagiging mensahe ng pag-asa para sa iba. Ang dating pag-iisa ay nagiging bahagi ng isang malaking komunidad ng mga pinagaling. Dahil sa patotoo ng isang babaeng dating hinamak, maraming Samaritano ang sumampalataya kay Jesus. Sinabi nila, hindi na kami naniniwala dahil lamang sa sinabi mo, kami na mismo nakarinig at nakaalam. Siya nga ang tagapagligtas ng sanlibutan. Mga kapatid, sa ating paglalakbay bilang alagad sa panahon ng Kwaresma, tayo ay naanyayahang bumalik sa balon. Bawat isa sa atin ay makanya-kanyang balon. Meron ditong balon ng pait, sugat mula sa nakaraan na hindi pa napapatawad. Mayroong balon ng kalungkutan, lungkot na hindi masabi, pasaning hindi maibahagi. Mayroong balon ng kasalanan, bisyo, ugali, relasyon, o lihim na patuloy na sumisira sa iyo.
Merong balon ng kahungkagan. Tagumpay man sa trabaho, ginhawa sa buhay, ngunit may kulang pa rin. Meron pa ring uhaw. At sa bawat balon ng iyong buhay, naroon si Jesus. Hindi siya umalis. Hindi siya nagsasawa. Naghihintay pa rin siya sa iyong pagbabalik. Hindi siya dumating upang husgahan ka. Dumating siya upang sabihin, ibigay mo sa akin ang iyong pagod, ang iyong pasanin, ang iyong kahihiyan. Ibigay mo sa akin ang iyong sakit. Bigyan mo ako ng pagkakataong pumasok sa buhay mo at nang ipagkalob ko sa iyo ang aking biyaya. At bibigyan kita ng buhay na tunay at ganap. Sa mga sandaling ito, ating tanungin ang ating sarili, pagod ka na bang mag-isa? Uhaw ka na ba sa tunay na pagmamahal at kapayapaan? Handa ka na bang iwan ang iyong banga, ang iyong mga dahilan, ang iyong pagmamataas, ang iyong takot? Kung ang sagot mo ay oo, napakaganda, sapagat narito si Jesus. Hindi pa huli ang lahat, kapatid. Sa balon ng iyong buhay ngayon, naghihintay siya na may buhay na tubig. Lumapit ka, magpakumbaba ka, uminom ka, at mabuhay kang muli. Tayo'y manalangin. Panginoong Jesus, salamat po dahil sa gitna ng aming pagod at pagtatago, kayo po'y naghihintay pa rin. Salamat po sa pag-ibig na hindi nagmamaliw. Kahit kami madalas na nagkakamali at lumalayo. Ngayon po, inihandog namin sa inyo ang aming mga banga, ang aming mga kahinaan, kasalanan at kahihiyan. Patawarin mo po kami. Linisin mo po ang aming puso. Puspusin mo po kami ng iyong banal na espiritu upang mula sa aming kalooban ay bumukal ang tubig na nagbibigay buhay. Gawin mo po kaming saksi, hindi sa aming sariling husay, kundi na iyong dakilang pag-ibig at kapangyarihang magpabago. Ngayong Kwaresma, Panginoon, baguhin mo po kami, hulmahin mo po kami, at gamitin mo po kami para sa iyong kalwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas at bukal na po. At Amen. Magandang umaga po muli sa atin. Salamat o Diyos sa mensahe. Salamat, Pastor. Maawagan dagiti aser, maalat ti agpay ti daton.
Narito, Panginoon, ang aming mga handog, pinagkakalob namin ang mga to sa inyo. Basbasan ng mga to, gawin mong banal, katanggap-tanggap sa iyong banal na altar. Gamitin mo ang mga to, O Diyos, upang sa ganon ay lalo pang mapahayag ang iyong kadakilaan, ang iyong ebanghelyo, at lalo pang lumaganap ang iyong paghahari dito sa mundo. Basbasan din ang mga anak mo na nagsihandog sa mga to. Patuloy mo silang pagpalain. Kung magkano man ang binigay nila sa inyo ngayon, ibalik mo sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Sa ngalan ng Kristo itong aming panalangin. Amen at amen. Huwag tinangama, Ana Santuan, Gloria ti Dios, anay gasatan, idenatawid asalakan, Espiritu na't maipasngay. Kahit to'y sarita kakandak, Jesus kaskas dit kananagat, na ito'y sarita kakantak. Jesus kaskas dit kararagak, naliwan na tulog ken raksak, buyog ti panmatakamang kayaw. Angeles kaput langit yeknan, ayat ti Diyos awang ti iman. At salita makantan, Jesus kaskas di karanagat, dahil salita makantan, Jesus kaskas di kararagat. Dinadakila at itinataas namin ang iyong maluwalhating pangalan, aming Diyos. Sa pagkakataong ito, kami po ay lumalapit sa inyo. Dala-dala ang aming mga panalangin, ang aming paghingi ng tulong sa inyo sa sandaling ito, O Diyos. Lord, nagpapasalamat po kami sa mensahe ng buhay na iyong ipinagkaloob sa bawat isa sa amin sa pamamagitan ng aming pastor. Salamat, O Diyos, sa pagpapaalala, sa pagbubukas muli ng aming kaisipan, na tanungin ang aming mga sarili, kung kami ba ay nagtatago pa rin hanggang sa ngayon. Hayaan niyo, O Diyos, na ang panahon ng Kwaresma ay lumapit po kami. Ngunit dalangin namin na tulungan niyo po kami at pangunahan sa aming paglapit sa inyo. Kinatagpo at patuloy na kinakatagpo niyo po kami
sa panahon na kami ay nagtatago. Salamat, Panginoon, hindi po kayo napapagod na kami ay hanapin at kami ay bigyan ng kagalingan. Sa inyong harapan, O Diyos, narito kami, buong pusong nagpapakumbaba sa sandaling ito. Tulungan niyo po kami. Wala po kaming magagawa kung wala po kayo sa aming buhay. At dalangin namin, O Diyos, na sa aming pagdulog, sa aming pagluhod, ganun din sa mga kasama namin na nakaupot nakayuko sa kanilang mga upuan sa sandaling ito, O Diyos. Pakinggan niyo po ang aming panalangin. Tulungan niyo po kami. At patuloy na kami ay nagpapasalamat dahil alam namin na sa aming paglapit, sa aming pagdulog, O Diyos, nandyan po kayo, hindi malayo, bagkus kasama namin, nakakaunawa sa amin, at lubos na nakakaintindi ng aming mga sitwasyon. Patuloy pa, O Diyos, ganun din na idinadalangin namin ang mga ministeryo ng iglesyang ito sa mga gaganapin na pre-church conference at nalalapit na church conference, O Diyos. Sa pagpre-prepare ng mga reports, Lord, tulungan niyo po ang buong council, maging ang bawat isa, O Diyos. Sa lahat ng ministeryo, O Diyos, manguna ka po sa lahat ng gawain ni ito. Sa ganun, Panginoon, ang mga ito ay magawa at maging matugumpay. Maluluwalhati ang inyong pangalan. Patuloy din po, O Diyos, na idinadalangin namin maging ang aming mga kasama sa online, hindi man namin sila kasama physical sa sandaling ito, Panginoon. Sila'y mga nananalangin, nasaan man po sila. Pakinggan niyo po ang kanilang mga dalangin, O Diyos. Ang aming bansang Pilipinas, dalangin din namin, maghari po kayo sa buhay ng bawat opisyal mula taas, bawat mamamayan, bawat sulok ng aming bansa, O Diyos. Pagkaloob niyo po ang kapayapaan, pag-asa sa amin. Patawad sa lahat po ng aming nagagawang kasalanan, tuman po ay sa pamamagitan ng isip, sa salita at sa gawa, lalo po sa inyong banal na harapan. Tulungan niyo po kami na iparamdam ang inyong pagmamahal sa aming kapwa. Gamitin niyo po kami na daluyan ng tubig na nagbibigay buhay. Gamitin niyo po kami na instrumento ng iyong pag-ibig at kapayapaan, ng iyong awa sa mundong ito. Ang lahat ng ito ay idinadalangin namin ng may pagtitiwala, pasasalamat sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen and amen. Amin na simpan na tulugan, ken Kristo tiyan ko wasiraragsak, agururay si kikita, di gloria na napnut ayat, na ito'y sarit na kakantak, Jesus kaskas dit kararagak, na ito'y saritak agkantak, Jesus kaskas dit kararagak. Amen. Mga kapatid, ikaw ba'y down na down ngayon? Ikaw ba'y may problema ngayon? Ikaw ba'y may pinagdadaanan ngayon? Maaring
may pinagdadaanan ka, may pinapanalangin ka na napakatagal na pero di pa rin natutugunan, patuloy mong idulog yan sa Panginoon. Sapagkat kung paanong pinunan niya yung pangangailangan ng babaeng Samaritana, sinisigurado ko sa inyo, tutugunin, pupunan ni Jesus ang mga pangangailangan na yan. Ipagkakalob ang mga kahilingan na yan. Kung kayo humayo kayo. At sa inyong paghayo, tanggapin ang katugunan sa inyong mga panalangin, tanggapin ang pagpapala na nagagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Tanggapin ang kanyang proteksyon at kagalingan sa inyo at sa inyong buong sambahayan. Ngayon, magpasawalang hanggan. Amen at amen.